hard na rin yun eh. Yung ibang mga nurses eh, kuha sila ng financial. Ang saya, punta ka. Ang dami sarap mag-rally. Meron nga ako. Paano ang ano pala? Ako, Pag ako, nag-retire lifetime ka. ako. So ano ka sa Lahat lahat? advantage ako, a senior advantage ang meron ko. After na mag-retire ako. So yung senior advantage, magkano ang ano mo, magkano ang iyong, ano ang tawag doon? Yung Copay? Copay. $5 sa visit. Tapos Sa- gamot. Gamot $5 din. O naabot mo pa yung $5 na nag-retire ka? O, tanda. Anong, 2 years na ba, te? 2 years na, 21. Si Marcel din eh. 21, 22, 23. Nauna si Marcel, di ba? Sa amin ay pati yung Sa ano mata. sa mata hindi daw kasama. Ay, hindi kasama? Pero meron kang ano, di ba? Meron ako advantage eh. Meron akong ano yun, yung meron akong Alam mo yung credit card? Oo, wala akong credit card pero naginas mismo sa aking card. Oh. Send ko mamaya yung picture namin kanina sa grupo natin. 3,000 yata ang, Kaya- ang aking Per year? Pag naabot ko yun, paano ba kung makakabot ng 3,000 eh, magpapadoktor lang naman ako, kuwan. Hindi, pag halimbawa Oo, saan sa dental yan? Hindi. Sa mata? Hindi rin sa mata. Wala nga sa Hindi mata. kasi itong si Kuan, si Patricia, sabi yung dental daw na yung dental namin. Oh. Dental yung dental. Wala. Ah. Kasama Hindi daw yun, kasama yun. pinagpipilitan. Nag-aaway na nga, away na kami ni Nasita, ni na Evelyn. Sabi ko, hindi kasali yun. Sabi niya, Kahit sa mga bakit? regular people, No. hindi. Yung Sabi parang niya- HMO lang ata Yeah, na... sabi niya, bakit kami kasali? Tapos tinawagan ko nga ang retirement. Sabi niya, no, probably she was paying. Nagbayad siya. Nagbayad siya ng kuwan. Nagbayad siya. Good man. Yeah. Kaya may ang kanilang bida. Kasi mayroon kaming RN na nag-retire. Sabi niya sa akin ay... Thank you. Sabi niya, buti na lang meron akong pera na siniseparate. Pocket niya sa ibang bangko. Hindi daw niya ginagawa na mag-retire ka. Tapos yun, yun daw siya sabi niya. Matagal na yun na. Matagal ng RN yun. Yeah. Nag-retire. So, Hindi, Hindi. talagang binerify ko. Pwede ba may ginabayaran pa sa yung Ay, sa Walmart, bili tayo pagkain aso. Hintayin mo na steak. Mahal ng sili dito ah. Oh, yan. Mahal. Bili ako isa. Huwag na. Alam pa ako. Sa steak. Free.
across the sky. Okay, lamb chops. Lamb chops. Ano yata yung isa? May buto. Wagyu beef. Wagyu. Ay, iniwan mo. Nanakaw. Mahal yan. This time, promise you. Mura. Cauliflower, ubos na yung ating cauliflower rice. Gusto ko. Rice. Yan, pagkwentuhan pa. Wala na yung chicken. Wala na yung chicken. Ubus na. Ayun. Chicken. Isa lang.
Wala na, ubus na. No, nakita ko. Ito. Nakita ko. Tingin tayo ng sun. I guess it's just the flavor. What's that? Yeah. Sabi ni Alice Okan. Ah, Sabi niya. daw mag-retire. Kaya na tayo ng French butter. French butter. Sha-la-la-la. Yung para sa ano? Steak. European ba yun? European style ba? Irish ba? Europe is ano, di ba, Dad? French? Europe Yeah. is French? I think so. Why? What's the difference? Yung mga is French na butter, French butter, at season. Hanap siya ng French butter. Ito, burga. Burga. Yan. Burga. Dati May mo- kukunin yata siya dyan sa... Yan lang naman yung ano.
available nga to pick up. Oh. Dito? Hindi, yung image. Pakita mo sa akin. Lugra. Aisle 825. Oh, doon. 25. 25 doon. Ta la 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 la. Kaya nga, wala nga eh. Baka ibang Walmart yan. Ito, mga bata pa oh. Butter. Ito. Ah, meron pa dun. Baba, pula. No. Hindi. Hindi naman. Ayan. Ay, fresh lang.
you. Dito. Get the chicken on the bottom. Yeah. Okay. Fresh meat. Chicken. No, fresh meat for doggy. Ano si sabi ko kay Nancy. Mm. Nancy, how is it like to work in ICU? Mm. Ito sa ICU. Meet me halfway across the sky. Excuse me. Yan, tingnan mo dyan, oh. Ha? Butter. Butter lang. Ang mata mo ay focus yung butter. May mais sila, oh. Mais. Cheese. Lard. Daming chicken kahit doon pa stock. Mga manok. السعوديه حاجات قذره جدا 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 جدا. يعني انا حرام الناس دي تعيش. يعني واحد مصر حاجه قصه. يعني خلي قصه سعودي متجوز سعوديه وعايش. قال له بص انا مشيت Sira na. هنا زي ما الرجاله بتشوف الجامعه
Number 4 is open. Kailangan mo ba nito? Yeah. Yeah. Gusto ko yan. Ganyan talaga ang kulay. Lamb yan. Mga saglit lang. Ate Mears TV. Ang bill namin ay... Let's go. Thank you.
That's it, pansit.